maglagay na tayo ng mantika. Ano tayo guys, magluluto tayo ng gulay. Gulay. Maglalagay na tayong bawang, garlic, ay sibuyas. Mix together. Ilagay na natin ang ating gulay. Colorful. Ayan guys. Ang ilalagay natin ay isda. Ang sahog natin guys ay lagyan natin ng isda. Isda ang ating ipang sahog sa gulay. Para lahat makakain at makabili. Kasi iba hindi kumakain ng baboy. Kaya isda na lang yung kasahig natin. Pritong isda. Ayan. Lagyan natin ng toyo. Pampalasa. Ayan, toyo. Soy sauce. Ayan, mix together. Ng paminta at pampalasa. Mas masarap yung ginisa mix kaysa magic sarap. Pampalinamnam. Yung ating hinimay-himay na fish. Ayan, fish. Mas gusto kasi nila guys yung isda ang sahog sa gulay. Mas masarap, mas malasa. At saka syempre mas healthy. Kasi isda na, gulay pa. O, diba? Natin ng oyster sauce pampasarap lalo guys ng ating gulay. Wag natin lagyan ng maraming sabaw para yung lasa niya nandun sa gulay, na-absorb sa gulay. Ayan, healthy food, gulay with fried fish. Gawin natin guys para yung lasa niya. Hintayin natin guys ang kumulo para maluto yung gulay. Ayan guys, kumukulo na siya. Nakikita niyo na ba yung usok-usok niya? Ang ganda-ganda ng gulay natin guys. Look, napakakula. Ayan, kumukulo na yung gulay natin. Guys, lalayan, kumukulo na siya. Malapit na siya maluto. Lalagyan natin ng ayan, repolyo or cabbage para mas lalo masarap yung ating gulay guys. Makulay na, masarap pa, healthy pa. Halo-halo, mix together. Pa natin ulit guys para maluto agad pag may takip. Ating gulay guys, umusok na siya. Diba, nakikita nyo ba yan? Napakasarap naman ng gulay. Talaga nakakagutom na siya. Tikman natin kung luto na ba at ating i-display. Habaonin na. Yan na guys, tingnan na natin yung ating gulay. Tcharan! Ayan, halo-haloin na natin guys. Talaga naman ilalagyan ng sabaw ang gulay para yung lasa ka-absorbin ng gulay. Ayan. Guys, luto na yung ginataan. Isang gulay. Luto na yung ating gulay. Ilalagay na natin sa food tray. Para i-display na natin at uulamin din natin guys. Guys, luto na yung ating gulay.
That's yummy, yummy. Yan, gulay. Ito na yung gulay natin, guys. Gulay, gulay. Kumain ng gulay para hindi ma-high blood. Gulay is life. Gulay is life, guys. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, comments, and bell all. Lourdes Arcamo.